Hi guys, so for today's video, i-share just a random day at ang gagawin ko lang ay aayusin ko yung mga books na nandito sa kwarto ko. Mga books na binili ko sa iba't ibang bookstores from kung kailan pan hanggang recent. Goal kasi natin today, kailangan hindi nakaharang sa daanan yung electric fan. Tapos gusto ko na rin talaga i-layout yung mga bookshelves na nandito. Pinalitan ko na yung cortina. Tapos magpalit din ako ng bedsheet. So ayusin ko yung layout nitong mga bookshelves ko. Sobrang dami ko talagang books and so ayan, ginawa kong ganyan. Tapos sana magkasya din yung ito. Sinukat ko naman. Ito yung mga books ko. Grabe ang dami. So kahit hindi ako civil engineer, meron akong ganito kasi meron kaming subject na natakal din. BB calculus, biology, calculus again. Meron ako laging itong ruler ay triangle na mahaba. So ito yung panggamit ko para maghiwalay yung books. Para makuha ko to seamlessly. Ito na yung mga books na tapos meron pa dito. Aayusin ko lang yung layout ng bookshelves na dalawa. Kasi yung electric fan nandito, so dapat hindi nakaharang yung electric fan dyan. Dito ka balak ilagay yung electric fan. So sana magkasya. Sinukat ko naman so sana magkasya doon yung isa pang bookshelf. So ayan, feeling ko ang pangit tignan, pero wala akong choice kasi kailangan ko talagang mag-make space dito. Lalagay ko yung mga books dyan, ayun mga yan. So siguro i-organize ko na lang according to color or what para maayos tignan. According to size probably. So ayan na yung bookshelves. So noon, wala akong trabaho. Nagkaka-resign ko lang noon, tas bagong lipat lang kami dito. Wala akong bookshelf. So nabili ko lang yan April 2020 at saka August 2020 ata magkahiwalay. Yung mga books na nakita nyo na nandito lang yung nakalagay sa table, lahat. So isipin nyo yun, talagang nung nakabili ako ng bookshelves from galing sa pera na pinaghirapan ko, ang saya talaga. Ngayon hindi ko alam kung pati itong table na to i-layout ko na ulit. Kasi, so ito yung kama kasi, tapos yung bintana. So yun yung electric fan, nandun na sa desired place na gusto ko para hindi nakaharang dito. Ngayon, hindi ko na alam gagawin ko. Ayan ba, benta ko na charot. So ito nabili ko sa SM Hypermarket. Malapit sa amin. Pero maghihiwalay ko silang binili kasi syempre ayan. Okay sana kasi kung wala yung edge, yung tuloy-tuloy yung edge na ito, kaso so hindi pwede yung layout na ito. So this one's better kasi naman yung kanina, so yung mas malaki nakaganon, tapos yung isa ay nakaganon. Pero andito kasi yung bukasa ng ilaw, but I have to make sure na kaya. Ayan. So sobrang wala lang talaga akong choice. Kailangan ko mag-make space. Ayan, pwede na tayo mag-ayos. Hello to my peeps. So ito yung David. Hindi, ano pala. Yung collection ko ng Adam Silvera. So, history is all you left me. More happy than not. They both die at the end. Infinity Sun. Tapos yung What If It's Us na collab nila ni Becky. Yun.
Adam Silvera, you're the best. Dito sa baba, yung mga hindi ko masyadong binabasa, tapos yung mga malalaki yung size. So syempre dapat yun yung mga mabibigat yung nandito, mabigat hanggang sa pagaan ng pagaan. So grabe, nakakapagod mag-ayos ng books, pero sobrang worth it kasi parang alam mo yun, parang nagpa-flashback bigla yung panahon na binili ko tong matter. Tapos yung excitement namin. Ayun, nakakasad lang kasi itong What If It's Us, ngayon ko lang napansin na medyo nag-yellow na yung gilid. Ayan, so mold yan. So, wala naman tayong magagawa kung talagang mag-yellow na yung mga pages ng libro kasi ayan yung destiny nila eh. So kahit anong linis yung gawin mo, talagang mag-yellow at mag-yellow yan kasi maluluma sila. Ayun, kahit pa ibalot mo yan sa safety case, so dahil sa moisture ng natrap na air sa loob, mag-yellow at mag-yellow pa rin yan. So What If It's Us by Becky Albertalli and Adam Silvera. So ang ganda ng book na to. It's really gay love. That's the way it should be. Someone like me. Yeah, so finally natapos din yung pag-rearrange ko ng mga books. So hindi dito sa taas pag ganyan naayos na kasi para magkasya sila. Fiction tas biglang calculus. Ayan, so bali diba ang ganda na background nitong mga books. So kaya it's a good decision na rin na inayos ko na ganito. Kaya pwede ako mag-vlog tapos sila yung background. So sa itong mga books na to, halo-halo to. Merong fiction, non-fiction. Pero pinakamarami yung non-fiction, mga reference books. Kasi gustong-gusto ko talaga magbasa ng mga books na hindi tungkol sa profession ko. Meron akong microbiology rito. Meron akong chemistry. Although nag-take naman kami ng chemistry nung college. Alam mo yun, pag kasi meron kang kailangan i-review ulit, at least pupuntahan ko na lang itong mga to. Tapos, ano pa pwede ko i-share? Siguro yung pinakamahal dito sa mga to is yung hindi ko na masabi kasi karamihan sa mga to naka-sale nung nabili ko. Pero meron ditong math book na 3,000 yung price. Ay hindi, 1,900 pala. So ito, so 1,919 yung original price pero nakuha ko na lang sa National Bookstore ng 300 pesos. Naalala ko yan sa may, Avenida, malapit sa Carriedo. Ayun, nakakatawa lang kasi pag nagbabasa ako ng mga libro, nakakalimutan ko talaga yung reality. Tapos, syempre, di ba yung reality, nakaka-stress na, lalo lang ngayon pandemic. Kahit naman wala pang pandemic, nakaka-stress na talaga ang realidad. Kaya kailangan nating liwaliwin yung sarili natin. Kaya, at yung paraan ko kung paano magliwaliw ay reading books.
So yun lang guys, thank you so much for watching this video and I'll see you on my next vlog. Nakita nyo kanina may ganito dun sa bookshelf ko. Oh, 898 yung price dito sa National. Pero kung nabili ko yun ng 150 lang. Uy. $50 na lang. Wala sa budget. Oh my god, available na pala yung infinity reaper. So, saka na lang pagkatapos ko basahin to.